Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kapampangan OFW, biktima ng identity theft. Nawalang ID, ginagamit sa online scam. Signal number 1, itinaas sa Aurora at Nueva Ecija dahil sa bagyong Maymay. Pagbibigay ng 13th month pay sa mga empleyado, ipinaalala ng GOLE Region 3 sa mga employer. DOH, nababahala sa undetected cases ng COVID-19. At authentic German Oktoberfest ng Clark Marriott Hotel, nagbigay saya sa mga kabalen, expats at mga turista. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ganap na pong bagyo ang binabantayang low pressure area malapit sa Aurora at tinawag itong Maymay. Ang sentro nito ay nasa 265 kilometers sa silangang bahagi ng Kasiguran, Aurora. Dahil dito, ilang mga probinsya sa Luzon ang nagtaas ng tropical cyclone wind signal. As of 5 p.m., nasa signal number 1 na ang mga lalawigan ng Aurora at Nueva Ecija dahil po sa Tropical Depression Maymay. Inaasahan ng malalakas na hangin sa mga naturang lugar. Ayon pa sa Pag-asa, magkakaroon din daw ng mahina hanggang sa malalakas na ulan sa Aurora. Posible rin ang pagbaha kasama ng flash floods at landslide. Pinag-iingat naman ang mga nasa western seaboard ng Central Luzon dahil po sa katamtaman hanggang malalakas na alon ng dagat. Pinapayuhan ng mga mangingisda na kung posibleng huwag na munang pumalaot, lalo na ang mga lulan ng maliliit na bangka. Inabisuhan din ang publiko at Disaster Risk Reduction and Management Offices na maghanda para sa bagyong Maymay. Problemado po ngayon ay isang OFW mula Ciudad San Fernando, Pampanga matapos mawala ang kanyang Unified Multipurpose ID o UMID card. Napag-alaman kasi na ginagamit na ito ngayon ng mga masasamang loob sa kanilang pang-scam online. Ang kabalan nating biktima ng identity theft, nagsuklolo na sa mga otoridad. May exclusive report si Paolo G. Santos. Hindi raw sukat akalain ni Raven, hindi niya tunay na pangalan na darating ang araw, may susugod sa kanilang bahay para singilin ang kanyang kapatid. Bali may pumunta kasi sa aming bahay at tinatanong nga yung ate ko kung nasaan siya dahil umano nakapag-down payment sila ng 30,000 sa bangko niya, di umano, at ang ipinangako sanang furniture ng ate ko ay hindi daw na-deliver. So magmula noong nagkaroon kami ng experience na may nagreklamo sa bahay namin, nagtaka kami bakit. Isang doktor at ngayon nagtatrabaho sa ibayong dagat ang kanyang kapatid na si Cherry Ann Canlas at hindi nagbebenta ng furniture. Nalaman namin na may nagpapanggap na tao gamit ang identity ng ate ko na nasa abroad at isang OFW. Sinasabi nila na siya ay isang furniture shop owner, may-ari ng furniture at nagbebenta ng mga sofa at furniture sa murang halaga. At bago nila i-deliver ang furniture ay humingi muna sila ng down payment sa isang bank account. So nung nalaman namin to, nabigla talaga kami kasi unang-una ang ate ko ay isang OFW nasa abroad. Pangalawa, hindi kami or hindi siya may-ari ng isang furniture shop at makikita naman din dito sa aming address na walang ginagawang mga furniture or muebles.
Napag-alaman daw ng kanilang pamilya na ginagamit ang identity ng kanyang kapatid matapos mawala noon ang kanyang Unified Multipurpose ID o UMID card. Ang estilo ng scammer, gumawa ng social media account gamit ang pangalang Cherry Ann Canlas at mag-alok ng murang muebles sa mga netizen. Ginagamit din ng scammer ang FB page ng mga lehitimong traders ng furniture. Yung ID na ginagamit ng scammer ay sa ate ko nga. Pero ito ay lumang SSS ID at 1 year na since nawala ang ID na ito. So, nagkaroon na siya ng bagong SSS ID na in-issue ng nasabing agency. So, hindi na valid itong luma niyang ID, supposedly. May mga bank account number din daw na ibinibigay ang scammer sa kanyang mga biktima gamit ang pangalan ni Canlas. Sa pag-usisa ni na Raven sa mismong bangko, napag-alaman na hindi naman nakapangalan sa kanyang kapatid ang mga account number na ginagamit ng scammer. Ang scammer ay gumawa ng BPI account pero hindi niya nagamit ang pangalan ng ate ko doon sa BPI account na iyon. Pero kapag sinesend niya sa mga victims, di umano, ito ang pangalan or account name, which is yung pangalan ng ate ko. Bukod sa UMID ID, inedit na rin ng scammer ang kunwaring pasaporte ni Cherry Ann Canlas at ngayon gamit na niya sa panloloko. Sa aming panayam sa biktima ng identity theft, nilinaw ni Cherry Ann Canlas na wala siyang kinalaman sa paggamit ng kanyang pangalan sa mga illegal na transaksyon. Ako po ay biktima ng identity theft at isang OFW na gumagawa ng marangal na trabaho sa abroad. Nagamit lang po ang aking identity at ginagamit ito ng scammer para manloko ng mga tao gamit ang luma kong SSS ID na nawala noong October 4, 2021. Gamit ang aking pangalan, nakagawa na po siya ng mga pekeng Facebook account, social media pages, bank account, GCash, at pati pekeng passport. Nakapag-report na po ako sa Anti-Cybercrime Division ng Philippine National Police at nagpadala ng mga documents para patunayan na hindi ako ang scammer. Sana po ay mahuli na ang totoong scammer dahil ang mga inosenteng tulad ko ay nadadamay ng walang kalaban-laban. Dumulog na ang pamilya ng Kapampangan OFW sa Anti-Cybercrime Division ng Philippine National Police sa Campo Libas. Malaki umano ang tsansang mahuli ang scammer dahil nakapangalan ito sa kinikilalang claimant at hindi kay Cherry Ann Canlas. Kailangan natin mag-file ng warrant to disclose computer data para makakuha po tayo ng information. Kasi we are bound po dun sa Data Privacy Act na natin. Kaya kailangan para po maging legal yung ating pagkuha ng mga information, magsisik po tayo ng Data Privacy Act. Magpa-file po tayo ng warrant to disclose computer data sa court. Pag nag-grant po yun, saka natin pwedeng kunin po yung mga information na yan kay GCash, kay Maya, sa Familiar, o sa bangko, yun po. Samantala, para maiproseso naman umano ang reklamo ng mga nabiktima ng scammer, kailangang magtungo ang mga ito sa Anti-Cybercrime Division ng PNP. Magpunta po sa amin para maimbestigahan po namin kasi para yung lahat po ng yan naka-record po sa amin under investigation po. Babala ng Anti-Cybercrime Division ng PNP sa publiko, huwag gawing public ang post sa social media na ipinapakita ang anumang identification card at kung sakaling mawala ang ID ay kaagad na gumawa ng affidavit of loss upang maiwasan ang asunto sakaling magamit ito sa anumang transaksyon. Patuloy po kami nagpapaalala na mag-iingat po tayo, lalo na po sa pagpo-post natin sa social media kasi tayo masyadong relax, kampante tayo, post tayo ng post, lalo na ng mga ID natin, hindi na tayo, minsan yung nagiging hindi na tayo aware na
na post tayo ng post kahit yung mga mahal natin sa buhay. Ngayon, hindi po natin nakokontrol yan kung sino yung mga nakakakita nun. Pati mga personal nating information, kaya mag-iingat po tayo dahil pwede po itong kunin ng kung sino man, sigurado yung motibo nito, makapanloko, kukunin yung identity natin, gagawa ng dummy account at manloloko po. Para sa mga naloko ng scammer na ginagamit ang pangalan ng OFW na si Cherry Ann Canlas, maaari umanong makipag-ugnayan sa Anti-Cybercrime Unit ng PNP sa mga numerong 0998-598-8102 o 043-435-5818 o magpadala ng mensahe sa kanilang social media page na makikita sa inyong TV screen. Paulo G. Santos, CLTV News. Ngayong nalalapit na ang holiday season, hinihikayat po ng Department of Labor and Employment Regional Office 3 ang lahat ng mga private employer na ibigay sa kanilang mga empleyado ang kanilang 13th month pay. Sa kabila ng masamang epekto ng COVID-19 pandemic sa operasyon ng mga kumpanya at mga establishmento, hindi umano ito dahilan upang hindi makatanggap ng 13th month pay ang mga manggagawa. Ayon sa Presidential Decree 851 o ang 13th month pay law, karapatan ng mga empleyado, regular man o kontraktual, na nakapagtrabaho na ng mahigit isang buwan ang makatanggap ng 13th month pay. Ito ay isang benepisyo na katumbas ng buwan ng batayang sahod o basic pay. Kinocompute ito ng prorata ayon sa bilang ng buwan na nanilbihan ang empleyado sa kanyang employer sa loob ng isang taon. Ngunit paglilinaw po ng DOLE na kapag may absences o di kaya kalpas sa sahod ang mga empleyado, ay kalpas din ito sa kanilang makukuhang 13th month pay. Hindi rin kasama sa computation ang maternity leave, sick leave, unused vacation leave, allowance, overtime, night differential at holiday pay. Ang benepisyo ay dapat pong bayaran ng employer ng hindi lalampas ng December 24 kada taon. Ang mga reklamo na hindi pagsunod sa batas ng 13th month pay ay maaring daghin sa naangkop na tanggapan ng DOLE at hahabulin naman ng kagawaran ang mga hindi tatalima sa 13th month pay law. Ang pagkwenta po ng 13-month pay ay kailangan na titingnan natin yung actual basic pay po na natanggap niya for the 12-month period ng isang taon at yun po ay i-divide natin by 12. Para naman sa ating mga empleyado, hindi ibig sabihin na 13-month pay, isang buwang sweldo ang makukuha mo. Kung meron kang mga absences na walang bayad, so kakaltasin po yun sa 13-month pay kasi mababawas yan dun sa actual basic pay na na-receive mo. So sa mga wala namang pagliban o walang kulang na bayad sa basic pay para sa buong taon, usually 1 month pay na yan. At kung halimbawa there is non-compliance, syempre po we are going to really go after you dahil ito po ay karapatan ng ating mga manggagawa na dapat nating ibigay sa kanila. Sa pagbabalik ng CLTV News, DOH nababahala sa undetected cases ng COVID-19. Outpatient Department ng Pandi District Hospital sa Bulacan, bukas na sa publiko. Ang Heart and Kidney Regional Center planong itayo sa Clark, Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, inihayag po ng Department of Health o DOH sa isinagawang COVID-19 Situational Report dito October 10 na ang paggamit ng home-based antigen test kits ay mayroon unang epekto sa datos ng mga nagpo-positibo sa nasabing sakit. Ayon kay Dr. Alethea de Guzman, Direktor ng DOH Epidemiology Bureau, kakaunti na raw ang gumagamit ng RT-PCR confirmatory testing dahil kadalasan ay antigen test na ang kanilang ginagamit dahil bukod sa mas mabilis, mas mura rin ito. Madalas na rin itong ginagamit sa mga bahay, establishmento, opisina at mga event. Bagay na nagre-resulta umano sa pagdami ng mga undetected cases. Bunso dito, nananatiling low risk ang bansa sa COVID-19 dahil hindi na isasama ang mga undetected cases sa pinal na datos ng ahensya. Muli giniit ng DOH na kailangang magpa-booster shot ang publiko. Sa ngayon kasi, mababa pa rin po ang porsyento ng mga nagpapa-booster lalo na sa mga bata at senior citizen. Bukod sa booster, paulit-ulit rin paalala ng kagawaran na patuloy na sumunod sa minimum health protocol. As of October 10, 2022, nasa 26,014 ang bilang ng active cases sa buong bansa habang 2,865 naman sa Central Luzon. Higit 73 million naman ang bilang ng mga tumanggap ng 2 doses ng COVID vaccine sa buong bansa, subalit 20.1 million lamang ang nakapagpa-booster shot na. Sa Region 3, higit 8.5 million ang bilang ng fully vaccinated pero 2.6 million lamang ang may booster dose. Testing data shows that the number of samples tested represented by the blue line has been at a decline over the recent months, with updated testing protocols resulting in widespread use of home-based antigen kits. Less people have been relying on RT-PCR confirmatory testing, and this has resulted to a larger number of undetected cases. It is important that individuals who test positive perform proactive measures such as self-isolation, as well as informing their close contacts in order to protect themselves as well as those around them. We must ramp up vaccination efforts to ensure that individuals, especially those most vulnerable, have up-to-date protection against severe disease and death. Matapos ang 12 taong paghihintay, pinasinayaan na nitong Lunes, October 10, 2022, ang Outpatient Department o OPD ng Pandit District Hospital. Isinabay po ito sa una 100 araw sa panunungkulan ng alkalde ng Pandi na si Mayor Rico Roque. Ayon sa alkalde, October 21, 2010 pa na ipinanukala ang pagkakaroon ng sariling ospital sa bayan. Kaya naman makasaysayang maituturing para sa mga Pandienyo na may sakatuparan ang matagal na nilang pinapangarap na mabuksan ito. Isa raw ang kalusugan sa kanyang prioridad na programa at napapanahon ng pagbubukas ito dahil maraming Pandienyo ang nangangailangan ng serbisyong medikal. Hindi na rin daw kailangan pang lumayo ng kanyang mga kababayan para makapagpagamot dahil abot kaya at libre na itong maibibigay sa kanila. Nasa 180,000 Pandienyo ang makikinabang sa nasabing pampublikong ospital. Bukas din daw ito maging sa mga kalapit pang bayan. Sisikapin din daw ng lokal at pamanang panlalawigan na mabuksan ang buong bahagi ng Pandi District Hospital sa pagtatapos o di kaya sa unang buwan ng taong 2023. Sa aking unang termino, yun agad ang unang inisip ko, ang magpagbigay ng isang pasilidad o isang ospital na magbibigay ng tugon sa pangkalusugang problema ng isang bayan. Maaaring natagalan na iniipang iba, ang daming sinasabi na hindi na matutuluyan. Pero sa tulong po ng Panginoon at lalong-lalo na ng masipag, mabait at may puso nating gobernador, after 12 long years, nandito na tayo.
Bubuksan na po natin ang outpatient clinic o outpatient department ng Panti District Hospital. At hopefully this year or early next year, kapag i-issue na po ang license to operate sa District Hospital ng Bayan ng Panti, isa na po itong ganap na malaking hospital kagaya ng Rogaciano. At yun po ay dahil sa tulong na nag-iisa nating gobernador. Kailangan natin palakasin ang ating health services. Kung bubuksan natin ang OPD muna, pang simula lang po ito. Kasi gagawin pa po natin sa loob ng mga dapat pang ilagay dyan. Mga medical equipment pa. Sa lahat po ng mga nagtulong-tulong dito. Maraming salamat po. And soon, by January, pag-pray natin, dahil ang target namin ay hindi po ko naniniwala sa mga plano at dream, ay naniniwala po ko sa destiny because I know and I believe that this coming January, malamang ito na po yung destiny ng Panti District Hospital. Nabubuksan ito totally. Yun lahat na halos para po yung serbisyo ng medical ay dito na maganap sa Panti. Kadugtong ito ay katabi ang Pangat. Katabi itong malalapit na bayan. Tinitignan ngayon ng Clark Development Corporation o CDC ang posibilidad na magtayo ng mga specialty hospital gaya po ng Philippine Heart Center at National Kidney Center sa loob mismo ng Clark Freeport. Sa inilabas na memorandum ni CDC President at Chief Executive Officer Attorney Agnes Ibanadera nitong Lunes na magkasunduan ng CDC Board sa pamumuno ni Chairman Edgardo Pamintuan ang planong gawing site ang Freeport para sa dalawang specialty hospitals. Bunso nito, tinukoy ng CDC ang lawak ng lupang pagtatayuan ng dalawang pasilidad. Ang sitio Pulang Lupa na may lawak na 18.68 hectares at ang dating Savencia area na nasa 5.7 hectares. Ayon pa sa CDC, nakipag-usap na umano ang kanilang tanggapan sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR para sa posibleng pagpopondo sa nasabing proyekto. Itatayo mo na ito bilang suporta sa Philippine Health Facility Development Plan ng DOH kung pagkakaroon ng mas maraming specialty hospitals sa bansa. Sa ilalim ng programa, prioridad ang pagkakaroon ng mga specialty medical center na nakalaan para sa mga neonatal, may sakit sa puso, baga, bato at cancer. Sa pagbabalik ng CLTV News. Programang pang-edukasyon at pangkalusugan, prioridad daw ng Administrasyong Kaluwag sa Siyudad San Fernando. Pamisaupan Kapampangan, ang At Buhay Foundation, nagbigay tulong sa mga kabanen sa Makabebe. Ang presyo ng delatang sardinas, nakaambang tumaas ng 3 piso hanggang 5 piso. Manatili nakatutok at magbabalik. CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Edukasyon at kalusugan. Ito raw mga sektor na ihingi ng mas malaking pondo ni City of San Fernando Mayor Vilma Calubag sa sangguniang panglungsod para po sa taong 2023. Libreng pagpapospital para sa mga senior citizen at libreng chemotherapy ang target umano may programa ng alkalde. Layo din umano ni Calubag na mapalaki ang bilang ng mga mag-aaral sa City College of San Fernando. May detalye na balitang yan si Paulo G. Santos. Matapos ang kanyang ika-100 araw na panunungkulan, binigyan din ni City of San Fernando Mayor Vilma Calubag na tuloy-tuloy ang kanyang mga programa sa human capital investment ng lungsod. Kabilang umano sana sa mga nais niyang paglaanan ng mas malaking pondo sa taong 2023 kung pahihintulutan ng sangguniang panlunsod ay ang mga sektor ng edukasyon at kalusugan. Nasa raw ng kanyang administrasyon ang mas malaking bilang ng mga mag-aaral sa City College of San Fernando. Yung school natin kasi mag-expand tayo kasi we're targeting at least 3,000 towards next school year, no? Kasi ngayon nakita niyo naman significantly talagang nagtaas yung census. Aminado si Calubag na maliit ang naabutan nitong budget para sa edukasyon at base raw sa suwestyon ng kanyang mga technical working group, hindi kailangang mapag-iwanan ang mga guro sa kawalan ng akses sa teknolohiya. Kaya hiling niya sa sanggunian ay ang dagdag na pondo para sa pamamahagi ng laptop sa mga public school teachers. Makakapag-initial distribution na tayo ng mga laptops this month. Kumbaga kasi yung pondo natin for this year, yun muna yung pinagkasya natin dun sa 400 plus na mabibigyan. So next year, sisiguraduhin natin mabigyan na sila lahat. Pagdataya ni Councilor Brenz Gonzales, chairperson ng Committee on Education, hindi bababa sa 200 milyong piso ang budget ng syudad para sa education nitong nakalipas na taon. Yung special education po, estimated 200 to 250 million. Pero as of now, yung natitira na lang is nasa 20 million dahil yun na lang ang naiwan ng past administration. Kaya nasabi ko na initial lang muna yung mabibigay nating mga laptops. Suportado din umano ni Councilor Gonzales ang hakbang ng Administrasyong Calubag sa pagpapabuti naman ng healthcare system ng mga Fernandino. Unang-una gusto kong pugayan yung ating minamahal na mayor na si Vilma Calubag. Siyempre yung number one na talagang gusto ko i-acknowledge is yung hemodialysis center. Ito po yung pinangako ng ating mayora nung panahon pa ng kampanya. And natutuwa ako dahil nakikita na natin na nagiging realidad na yung mga pinapangako niya. At kami naman sa sanggunian, basta makakatulong sa mga Fernandinos, susuportahan namin. Siyempre, bilang legislative body, pag-aaralan namin ng mga mabuti, yung mga nire-request sa amin. Pero basta sa ikabubuti ng kinabukasan ng mga Fernandinos. Hindi pa umano na isa sa pinal ng Sangguniang Panlunsod ang budget deliberation para sa Executive Department. Ayon kay Vice Mayor BJ Lagman, ngayong buwan ng Oktubre ang budget call at inaasahan nilang hihiling ng mas malaking pondo para sa social service at health infrastructure ang Administrasyong Calubag. I think they're already polishing the 2023 proposed budget to be submitted to the Sanggunian. So within the month, we're expecting that we will be receiving. So wala pa. Kanya-kanyang departamento pa lang. Pero as mentioned, yan ang mga may malalaking funding, no? Yung ang health, ang social service, at ang ating infra. Ayon kay Lagman, nasa 2.2 billion pesos ang budget ng syudad sa San Fernando para sa taong 2023. Bahagyang maliit sa 2.4 billion pesos na budget ngayong 2022. Samantala, tiniyak naman ni Mayor Vilma Calubag na higit na mararamdaman ng mga Fernandino ang rollout ng universal healthcare. It's just that kasi ngayong taon na to, syempre, pagtsatsagaan natin yung pondong nadatnan natin.
So, syempre, yun ang pagkakasyahin natin. So, yun talagang ano natin, yung for next year. Yung mga hospitalization natin, free hospitalization natin sa mga senior citizen, at saka yung free chemotherapy sa mga cancer patient natin. Paolo G. Santos, CLTV News. Sinadya po ng mga miyembro ng Pamisopan Kapampangan at ang Nagbuhay Foundation ni dating Vice President Nelly Robredo ang mga kabalan nating apektado ng baha sa Macabebe, Pampanga para maghatid ng tulong. Partikular na pinuntahan ng mga Good Samaritan ang sitio Napol sa Barangay Caduang Tete na halos buong taong nakalubog sa tubig. Ang kwento ng bayanihan ihahatid sa atin ni Felix Barrios. Makikita sa videong ito ang tuyong kalsada na isa sa mga pangunahing daan patungo sa Macabebe, Pampanga. Pero hindi kalayuan dito o wala pang 300 metro ay sumalubong na sa amin ang kinagis ng kalbaryo ng marami nating kabalin. Ito ang Sitio Nabong sa Barangay Caduang Tete na lubog sa tubig halos buong taon. Ang mahirap na buhay lalo pang pinahirap dahil limitado ang pagkilos ng mga naninirahan sa lugar. Tanging bangka lamang ang nagagamit bilang transportasyon dito. Kaya naman, may mga organisasyon na kahit papaano'y sinusubukan na ibsan ang kanilang kalbaryo. Linggo, October 9, nagdala ng tulong sa pamamagitan ng food packs ang grupong Pamisopan Kapampangan at Angat Buhay Foundation ni dating Vice President Leni Robredo. Dinala ang mga food packs sa mga residente ng Sitio Nabong, sakay ang mga bangka at sa tulong ng mga kabataan ng Macabebe. Isa lamang umano ang Sitio Nabong sa Barangay Caduang Tete sa mga barangay na tinulungan ng nasabing grupo. So tayo po yung nag-a-assess, pinipili natin yung pinaka-core na communities na kailangan po natin bigyan ng tulong. So kagaya po nito is, nakita nyo po yung travel natin galing dun sa may baryo, papunta dito, bangka lang po yung means of transportation nila. So kung sino yung mas malayo, yun po yung pinupuntahan natin. Actually po sir, ito pong ginagawa namin na relief operations at pagpunta sa mga barangay. Matagal na po namin ginagawa to. So yung organization po namin dito is right now, yung binibigay naming tulong comes from Angat Buhay Foundation. Kitang-kita naman ang tuwa at pasasalamat sa mga mukha ng mga residente ng Sitio Nabong. Marami pong salamat. Wala po ang masabi po. Malaking tulong po sa amin. Binibigay po sa amin. Malaki na pong bagay po sa amin po ito. Thank you po. Aabot sa 150 food packs ang naipamahagi sa ginawang relief operation. Very priceless po yung reaction ng mga tao na tutulungan natin. Kaya nga po, hindi po kami napapagod na tumulong. We see to it every now and then. Yung simpleng bagay na mabigyan mo sila kahit ilang kilo ng bigas lang. At ito po is makakatulong na sa kanila for one day meal. So malaking bagay na po yun na mairaos po nila at least isang maghapon na kainan. Felix Barrios, CLTV News. Nakambang tumaas ang presyo ng delatang sardinas matapos maghain ng petisyon for price increase sa Department of Trade and Industry o DTI ang mga sardine manufacturer. Ang petisyon para sa dagdag presyo ay aabot sa 3 hanggang 5 piso kada lata. Paliwanag po ng Executive Director ng Canned Sardines Association of the Philippines o CSAP na si Francisco Buencamino, tumaas daw ng halos 18% ang gastos sa produksyon ng mga delatang sardinas. Bukod pa rito, hindi umano naging sapat ang inaprobahang price adjustment ng DTI noong Hulyo at nahihirapan na ang kanilang industriya bunsod ng ipinatupad na price freeze sa kanilang produkto simula pa noong 2019. Kaya naman kumpiyansa umano ang grupo na aksyonan agad ng DTI ang kanilang petisyon. Samantala, nagbabadya na rin umano ang kakulangan sa supply ng delatang sardinas bunsod naman ng nakambang fishing ban. Ayon po sa CSAP,
Kailangan daw nilang makahuli ng at least 72,000 metric tons ng tamban para maging sapat ang kanilang supply bagong scheduled fishing ban simula December 1, 2022 hanggang February 28, 2023. Tiniyak naman ng grupo na gumagawa ng mga ito ng paraan para maiwasan ang shortage at nakipag-ugnayan na rin umano sila sa Department of the Interior and Local Government para payagan ng mga commercial fishers na mangisda sa loob ng 10.1 hanggang 15 kilometers ng municipal waters kung saan marami ang supply ng tamban. Sa pagbabalik ng CLTV News. Authentic German Oktoberfest ng Clark Marriott Hotel nagbigay saya sa mga kabalan, expat at mga turista. At OFW mula Dubai nagtago sa Balikbayan Box para surpresahin ang mga magulang. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. 2 araw na punong-puno ng kasiyahan, musika, German food at beer ang inihandog ng Clark Marriott Hotel itong weekend. Marami sa ating mga kabalan, mga turista at expats ang talaga namang nag-enjoy sa authentic German Oktoberfest na hatid ng 5-star hotel. Tara na't makisaya sa trip, treat at gimmick ni JL De Jesus. Parte na ng mahabang listahan ng yearly celebrations natin mga Pinoy ang mga localized version ng Oktoberfest. Pero ibahin ninyo ang pagdiriwang ng pamosong festival na ito na idinaos ng Clark Marriott Hotel sa CDC Parade Grounds nito October 7 and 8. Sa musika, pagkain at beer pa lamang kasi, para ka na rin nagpunta ng Munich, Germany kung saan nagsimula ang pinakamalaking Volkfest sa buong mundo na nagtatampok ng beer festival o mas kilala bilang Oktoberfest. The original is in Munich in Germany and it's there since the 1850s or something like that, and it expanded all over the world because I guess Germans worked all over the world or moved all over the world and wanted to take a little bit of homeland with them, so to say, and introduce German culture to wherever
country was hosting them, and that's how it evolved and became bigger and bigger. I mean, we're not the only Oktoberfest in the Philippines either. There's obviously Oktoberfest being celebrated in Manila already for several years, and there's going to be another one by another Marriott sister property in Cebu next weekend, actually, Friday, Saturday in the Sheraton Cebu Mactan. Unlimited ang saya dahil ramdam na ramdam ang German festivity. Ang mga pagkain na inihain, syempre authentic German cuisine. Mayroong roast chicken, pork knuckles, iba't ibang uri ng wurst at skoblig na perfect i-partner sa sauerkraut at iba't ibang uri ng pickles at salad. At habang nakikinig at nakikiindak sa energetic na performance ng German-based band na Anton Show, hindi syempre pwedeng mawala ang German wheat beer. Katunayan, umabot sa 1,800 liters ito ang sinerve sa mga nakisaya sa unang gabi pa lamang ng festival. Nagkaroon din ng mga friendly competitions tulad ng sausage eating contest at beer drinking contest. Mas maluwag ngayon ang venue ng authentic German Oktoberfest ng Clark Marriott Hotel dahil na rin sa kanilang partnership sa Clark Development Corporation. This is really a welcome treat to the people of Angeles, the whole of Pampanga, and perhaps the whole country, because you have an authentic band from Germany, and you have authentic German sausages and pig knuckles, and of course beer flowing. I'm glad that CDC joined Marriott Hotel in putting up this event. So, come one, come all. Walang humpay ng ngiti at kwentuhan ang masasaksihan sa bawat mesa, bagay na masarap enjoyin pagkatapos ng mahabang araw sa trabaho. Alam nyo, ang ganda-ganda ng idea na ito ng Marriott, dinala dito ang Germany kasi hindi naman lahat tayo pwedeng pumunta ng Germany, no? So congratulations po. Ang sarap po ng food, and later pa po ako iinom niya, no? Ita-try ko po yung beer kasi Oktoberfest is not complete without the beer, di ba? So my congratulations, at nakikita nyo naman po ang dami-dami pong tao. Yeah, the best. After hectic day, it's good to have some good time with German drinks and foods. I'm really enjoying the day, the night. It was good, very good food. This is a combination of my reward for the day. Para sa mga hindi nakapunta o mga nagbabalak na umulit pa, don't worry dahil gagawin na itong yearly tradition ng Clark Marriott Hotel. Kaya abangan mula sa susunod na Oktubre kung saan sabay-sabay tayong tatagay. Prost! JM Jesus, CLTV News. Talaga namang nakaka-excite ang makatanggap na isang package mula po sa kapamilyang matagal na nasa ibang bansa. Pero paano kung ang inaasahang balikbayan box ay iba pala ang laman? Labis na lamang ang gulat at tuwa na naramdaman ng mag-asawang Rowena at Angelito Mamangon na taga-Punong-Bulo, Angeles City dito October 9 nang makitang ang laman pala ng box ay ang mismong anak nila. Mahigpit na yakap na lamang ang naibigay ng naiiyak na nanay at gulat na tatay ni Ann Jelly Mamangon Henaro. Halos 4 na taon na pala mula nang huli umuwi sa Pilipinas ang kanilang anak, pero nag-abot na rin ang kanilang saya sa sorpresa nitong pagdating. Nagpasalamat naman si Ann sa lulungan niyang mga naging kasabwat. Nilinaw din niya na mayroon namang butas ang box at may portable fan din siyang ginamit o gamit sa loob. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor.
narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na nasa loob ng PAR ay nabuo na po bilang isang ganap na bagyo at ito po ay binigyan natin ng pangalan na si Tropical Depression Maymay. Ito po ay namataan sa layong 310 kilometers dyan po sa may silangan ng Kasiguran, Aurora at nagtataglay po ng lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pa timog kanluran sa bilis lamang na 10 kilometro kada oras. Samantala po, ang LPA pa rin po na nasa labas ng PAR ay nabuo na rin po bilang isang bagyo at ito po ay tinatayang nasa layong 1,730 kilometers sa may silangan po ng Eastern Visayas. Ito rin po ay nagtataglay ng lakas na hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito naman po ay kumikilos pahilaga-hilagang kanluran hilagang silangan sa bilis na 35 kilometers per hour. Sa ngayon po ay ang Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Batanes, Cagayan at Isabela. Maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng Tropical Depression Maymay at ng shear line. Samantala po, ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot lamang po ito ng localized thunderstorm. So hindi pa po tayo naapektuhan nitong Tropical Depression Maymay. So pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil posible po na makakaranas po tayo ng mga pag-ulan kapag lumapit na po ang bagyong si Maymay. Kaya pinaghahanda na po natin ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po rin yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama pong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Samantala, 75 days na naman po at Pasko na.